Sa ating meditation, buksan natin ang ating mga Bible, Genesis chapter 32. Genesis chapter 32, medyo mahaba ito, ngunit ating pagtiisan na basahin. Genesis 32 verse 22 to 32. Ganito ang sabi. Nang gabing iyon, siya'y bumangon at isinaman niya ang kanyang dalawang asawa, ang kanyang dalawang aliping babae at ang kanyang 11 anak at tumawid sa tawiran ng Jabok. Sila'y kanyang isinama at itinawid sa batis at kanya ring itinawid ang lahat ng kanyang ari-arian. Naiwang nag-iisa si Jacob at nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki hanggang sa magbukang liwayway. Nang makita ng lalaki na hindi siya manalo laban kay Jacob, hinawakan niya ang kasukasuan ng hita ni Jacob at ang kasukasuan ni Jacob ay nalinsad samantalang nakikipagbuno sa kanya. Sinabi niya, bitawan mo ako sapagkat nagbubukang liwayway na. At sinabi ni Jacob, hindi kita bibitawan malibang ako ay mabasbasan mo. Sinabi ng lalaki kay Jacob, anong pangalan mo? At kanyang sinabi, Jacob. Sinabi niya, ang iyong pangalan ay hindi natatawaging Jacob, kundi Israel, sapagkat ikaw ay nakipaglaban sa Diyos at sa mga tao at ikaw ay nagtagumpay. Siya'y tinanong ni Jacob, hinihiling ko sa iyo na sabihin mo sa akin ang iyong pangalan. At kanyang sinabi, bakit itinatanong mo ang aking pangalan? At siya'y binasbasan doon. Tinawag ni Jacob ang pangalan ng lugar na iyon na Peniel, na sinasabi, sapagkat nakita ko ang Diyos sa harapan at naligtas ang aking buhay. Sinikatan siya ng araw nang siya'y dumaraan sa Penuel at siya'y papilay-pilay dahil sa kanyang hita. Dahil dito, hanggang ngayon, ay hindi kumakain ang mga anak ni Israel ng litid ng balakang na nasa kasukasuan ng hita, sapagkat dito hinampas ng taong nakipagbuno ang kasukasuan ng hita ni Jacob sa litid ng balakang. Tayo po ay manalangin. Opo, Panginoon, tunay na kayo po ay nagsasalita sa amin sa pamamagitan po ng iyong banal na kasulatan at inyo pong ipinasulat ang iyong kautusan para din po sa aming kaunawaan at kagalakan ng pagkaalam ng iyong kasulatan. Pagpalain po ninyo ang salita ninyo sa aming pong mga puso ngayong gabi. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ang Panginoon ay nagbigay ng paalala sa kanyang mga tao na kapag sila ay sumuway sa utos ng Panginoon at hindi nila ginagawa ang kanyang kalooban, sila ay tiyak na magkakasala laban sa Panginoon. At hindi lamang yun, kundi ang sabi pa ng Panginoon, at tiyak na tutugisin kayo ng inyong kasalanan. Now, hindi natin pwedeng takbuhan ang kasalanan, hindi natin pwede itong iwasan, sapagkat gaano man tayo kabilis tumakbo, tiyak na tayo ay aabutan nito. Yan ang sinabi sa Numbers 32 verse 23. Na ganito yung buhay ni Jacob. Siya ay tinugis ng kanyang nakaraang kasalanan. Kaya ito'y pinamagatan kung paano kung aabutan ka. Paano kung aabutan ka. Now, ang buhay ni Jacob ay magsisimula sa kanyang pangalan. Ang kanyang pangalan sa English ay supplanter. Ang ibig sabihin, mananapaw, mapagsamantala o mandaraya. At ang talagang pangunahing kahulugan ng kanyang pangalan, Jacob, ay mga hawak ng sakong. Sapagat nung siya ipanganak, dapat kambal sila ni Esau, ngunit nahuli itong si Jacob, ngunit nakakapit siya sa sakong ni Esau. Ang ibig sabihin doon, ayaw niyang magpahuli, gusto niyang laging nauuna, mapagsamantala. Kaya nga, lumaki siya sa ganong pangalan. At nakita natin na kanyang dinaya ang kanyang kapatid si Esau. Pagdating sa
karapatan ng pagiging panganay, ay malaki ang gantimpala nito, malaking responsibilidad. Kaya nung magluto si Jacob ng lentils o lentihas, ay dumating si Esau na pagod na pagod at gutom na gutom. At gusto niyang kumain, pero ang kondisyon ni Jacob, dahil siya isang supplanter, isang deceiver, sabi niya, ibenta mo sa akin ang iyong karapatang pagiging panganay. Ang sabi niya, alam kwenta sa akin yan, gutom na gutom ako. At yun nga, nagkasundo. Pagdating naman sa pagbasbas ng blessing sa kanilang kinabukasan, sa kanilang future and family, inagaw ni Jacob ang blessing o basbas para kay Esau sa ama nilang si Isaac. At kaya wala ng blessing itong si Esau. Now, isa rin bagay na si Esau walang pong pagmamalasakit sa pamilya, wala lagi sa bahay, nandun palagi sa bundok, wala siyang pakialam kung ano nangyari sa kanilang bahay, kaya siya ay naisahan ni Jacob. At dahil dito, si Esau ay galit na galit kay Jacob at gusto niya itong patayin. At napag-usapan ng mag-asawa si Isaac at saka si Rebecca na paalisin na lang itong si Jacob upang huwag siyang mapatay. At pinagbilinan, huwag kang mag-asawa sa mga kababaihan sa Canaanite, kundi doon sa Padam Aram, sa iyong tito, kapatid ni Sarah, na ang pangalan ay si Laban. At totoo nga, nagpunta si Jacob doon at siya ay nakatagpo ng mapapangasawa. Gustong-gusto niya, mahal na mahal niya. Nung halikan niya si Rachel, sumigaw pa siya ng napakalakas dahil iniibig niya, ngunit hindi pumayag si Laban, siya ay inisahan at kailangan maglingkod mo siya ng 7 taon. At nung 7 taon na, nandun na, sila po ay nagsiping, nagulat itong si Jacob sapagkat hindi si Rachel ang kanyang napakasalan, kundi si Leah. So panibagong 7 taon na naman ang kailangan ipaglingkod ni Jacob bago siya makaalis, makakalas sa kanyang biyanan. Pero marami pang ginawa itong kanyang biyanang si Laban na siya ay deceive. Ang isang manlilinlang, mapanglinlang, ay nalinlang din siya. Pero kapansin-pansin na itong si Jacob, wala siyang ginawa. Hindi siya gumanti sa kanyang banan, kundi nagpatuloy siya kung ilang beses siya na dinaya ng kanyang biyanan hanggang siya pinayaman ng Diyos. Ayaw pala na palayasin o ayaw umalis. Ayaw gusto ni Laban na huwag umalis si Jacob sapagkat pinagpapala siya ng Diyos dahil sa paglilingkod ni Jacob. Ngunit ang mga anak ni Laban ay sumama ang loob dahil nakita lang yumaman ng gusto itong si Jacob, inakala nilang siya ay nandaya sa kanyang ama at nalipat ang kanilang property kay Jacob. At dahil dito, nagpakita ang Diyos sa kanya, umalis ka na. Umalis ka na rito, bumalik ka sa iyong bayan. At ganun nga nangyari. Napakarami na, napakayaman ni Jacob. Pero sa hindi niya inaasahan, sasalubungin siya ni Esau. Yung taong gustong pumatay sa kanya sapagkat nakagawa siya ng kasalanan. Anong ginawa ni Jacob? Ang ginawa niya, pinagparti-parti niya ang kanyang pamilya, sinecure niya ang kanyang mga anak, ang kanyang mga asawa, at siya'y nag-iwang mag-isa. At doon siya ay nanalangin sa Panginoon. At sa kanyang pananalangin, dumating ang isang tao. Alam natin yun na yung Panginoon. At nag-anyong tao na nakipagbuno sa kanya sa buong magdamag. At dahil itong si Jacob, binalitaan ng kanyang mga tao na darating si Esau na may kasamang 400 sundalo, ay talagang takot na itong si Jacob at hindi siya bumitiw. At alam ni Jacob, ito ay Panginoon. Hindi ito imposible na bigla na lang darating ang taong ito habang siya nananalangin. At hindi niya binitiwan, magdamag talaga niyang ipinaglaban ng kanyang lakas. Napansin ng lalaki na sabi niya magliliwanag na hindi pa siya binibitiwan at hindi niya makakaya si Jacob. Kaya ang sabi niya, kanyang hinawakan ang litid ng kanyang balakang o saang parte sa hita at ito ay kanyang pinilay. Ito ay talagang hindi na umubra. At ang sabi ni Anghel, bitiwan mo ako. Pero ang sabi ni Jacob, hindi kita bibitiwan hanggat hindi mo ako pinagpala o besbasan. At doon, tinanong siya, anong pangalan mo? Sabi ni Jacob, Jacob. Pero sabi ng lalaki, simula ngayon, hindi na Jacob ang ipapangalan sa iyo, kundi Israel, sapagat ikaw ay nakipag
laban sa Diyos at sa tao at ikaw ay nagtagumpay. At ang sabi naman ni Jacob, nais kong malaman ang pangalan mo. Ba't mo tinatanong ang pangalan ko? At siya'y pinagpala at iniwan siya noong lalaki at si Jacob na iwan na pipilay-pilay. At ang nangyari noon, kumalat ang balitang yon, kaya ang mga tao simula noon ay hindi na sila kumakain ng litid sa kanyang balakang o sa bandang balakang ng hayop sapagkat ito'y bilang pagtanaw nila sa biyayang ginawa ng Diyos kay Jacob. Now, sa kasaysayang ito, mga kapatid, ito'y may kaugnayan din sa atin. Marahil mayroon tayong problema sa nakaraan o kasalanan sapagkat ito'y tumutukoy sa kasalanan at hindi natin inaalala ito at akala natin wala na ito. Be sure your sin will find you out. Tutugisin ka talaga, tinutugis ka ng iyong kasalanan nakaraan. Gaano man katagal ito. Kaya ang tanong, paano kung aabutin ka? Ano ang gagawin mo? At dito sa ating napag-aralan, magbibigay tayo rito ng tatlong leksyon. Ano ang dapat nating matutunan dito sa kasaysayang ito pagdating sa kasalanang tumutugis sa iyo? Unang-una, may kita natin dito sa verse 22 hanggang 26. Pagdating po na tayo'y aabutan ng kasalanan, ang ginawa ni Jacob ay pinaghandaan niyang maigi ang panalangin. Wala na siyang magawa. Mayaman na siya. Umunlad na siya. Pero kakaharapin pa rin niya ang problema. Kaya ng problema, kahit gaano na kaganda ang buhay natin, asinsado na tayo, hindi maaring hindi tayo sisingilin sa ating kasalanan. Hahabulin tayo. Aabutan tayo. Kaya anong ginawa ni David? Ito yung seryosong time niya upang makipagtagpo sa Diyos sa daan ng panalangin. At totoo, dumating talaga ang Panginoon sa anyong tao na nakipagbuno sa kanya. Kaya sa ating pong problema, pag mayroon tayong inaabot na tayo ng ating problema sa nakaraan, ay dapat paghandaan ang manalangin. Bakit po? Dalawang bagay. Sapagkat sa pananalangin, kakatagpuin ka ni Kristo doon. At ikalawa, susubukan ka ni Kristo doon sa iyong lugar ng panalangin. Tingnan yung sabi sa 22 hanggang 24. Nang gabing yon, siya'y bumangon at isinaman niya ang kanyang dalawang asawa, ang kanyang dalawang aliping babae at ang kanyang 11 anak at itinawid o tumawid sa tawiran ng Jabok. Sila'y kanyang isinama at itinawid sa Batis at kanya ring itinawid ang lahat ng kanyang arerian na iwang nag-iisa si Jacob at nakipagbuno sa kanya ang lalaking hanggang sa magbukang liwayway. Na alam natin si Jacob nakaraan mapagsamantala. Pero nung nangyari sa kanya, for how many years, 35 years, natuto si Jacob. At ang Panginoon, pinagpapala siya sa kanyang mga gawa, kahit na siya ilang beses dinaya ni Laban, sa pagiging asawa, sa mga hayupan, sa kayamanan. Pero si Jacob, nagbagong tao. Nagbagong tao siya. At ngayon, siya ay talagang kinatagpo ng Panginoon sa kanyang lugar kung saan siya inabutan o abutan ng problema. Anong ginawa niya? Agad siyang kumilos kung ano yung dapat niyang gawin. Kanyang iniligpit ang kanyang mga mahal sa buhay, inilagay sa mga dapat na lugar, iniwas sa tiyak na kapamakan, hinarap niya ang kanyang problema una sa panalangin. Ang tinuturo sa atin dito, kapag tayo mayroong problema, dapat magkaroon tayo ng sarili nating tagpuan sa Diyos sa panalangin. Kailangan nating manalangin, wala tayong magagawa sa ating problema. At doon, kinatagpo si Jacob. At ito rin ang nararapat nating tungkulin sa gawain ito sa pagkatatagpuin ka ni Kristo sa lugar na yon ng iyong panalangin. Ngunit tayo kinatagpo, susubukan ka ni Kristo doon sa lugar na iyong panalangin, 25 hanggang 26, di ba? Ang sabi rito,
Nang makita ng lalaki na hindi siya manalo laban kay Jacob, hinawakan niya ang kasukasuan ng hita ni Jacob at ang kasukasuan ni Jacob ay nalinsad samantalang nakipagbuno sa kanya. Sinabi niya, bitawan mo ko sapagat magbubukang liwayo na. At sinabi ni Jacob, hindi kita bibitiwan malibang ako ay mabasbasan mo. Na sa pagsubok ng Diyos sa kanya, binababa si Jacob dito, nilinsad ang kanyang litid, pero hindi sumuko si Jacob hanggat hindi siya binasbasan. Sa atin naman, sa ating panahon to, huwag din tayong bumitiw sa panatanlangin. Kailangan din ang kinin natin ang kapatawaran ng Diyos. Paano natin ito gagawin? Makipagbuno tayo sa pag-amin, pagtatapat ng ating kasalanan. Sapagkat sinasabi nga 1 John 1:9, siya'y tapat at banal na tayo kanyang patatawarin at lilinisin sa lahat ng kasamaan. Yun ang ating pakikipagpunyagi sa panalangin sa kasalanan ng nakaraan. So magdamag nakipagbuno si Jacob, talagang hindi siya tumigil sa kakapanalangin. Ganito tayo sinusubukan ng Panginoon sa lugar ng ating panalangin. Hanggang saan ba ang ating pagtitiis? At hindi siya bumitiw hanggat hindi siya pinagpala. At binasbasan nga siya nitong lalaki o ng Panginoon. So sa sandaling tayo po'y humarap sa ating nakaraan, kamali ang kasalanan, paghandaan natin to sa pamagitan ng panalangin. Suko natin. Then ikalawa, dapat nating pagtiwalaan ang kapangyarihan ng panalangin. Sapagkat kung mananalangin lang tayo sa bibig lang, tulad ng minsan ginagawa natin, basta makapagpanalangin lang, pero wala sa ating pananampalataya, wala tayong paniniwala na may kapangyarihan ginagawa ang Diyos sa ating panalangin. Sapagkat yun ang instrumento niyang pinagkalob sa atin. Hindi niya ito babaliwalain. Sa tuwing tatawag tayo sa daan ng panalangin, ay may kapangyarihan. Hindi yung panalangin, kundi yung Diyos na gumagawa sa panalangin natin. Kaya 27:29, sinabi ng lalaki kay Jacob, anong pangalan mo? Sabi ng lalaki. At kanyang sinabi, Jacob. Subalit, sinabi niya, ang iyong pangalan ay hindi tatawaging Jacob, kundi Israel, sapagkat ikaw ay nakipaglaban sa Diyos at sa mga tao, at ikaw ay nagtagumpay. Tinanong naman ni Jacob, ang lalaki, hinihiling ko sa iyo. Nasabihin mo sa akin ang iyong pangalan. Ito'y talagang nagmamakaawa si Jacob. Gusto niyang malaman talaga, makilala ang taong ito, ang Panginoon ito, kung sino siya. Sapagkat mayroon siyang mapanghawakan, pero hindi siya sinagot. Ang sabi ng lalaki, bakit tinatanong mo ang aking pangalan? At siya'y binasbasan. After na siya'y nagtanong ng kanyang pangalan, binasbasan si Jacob. Now, dito sa ganitong ginawa ni Jacob na dapat din nating makita na si Jacob hindi talaga bumitiw sapagkat alam niyang may kapangyarihang mangyayari sa kanyang pananalangin, sa kanyang pagsusumamo na huwag siyang na hindi siya bibitiw hangga't hindi binasbasan at pagsusumamong kilalanin ang pangalan ng Panginoon. Sa atin din, sa ating panalangin, sa ating pagtitiwala sa Diyos na siyang kapangyarihan ng ating panalangin, dinidiscern din ng Panginoon ang ating pagbabago. Tinitignan ng Diyos kung totoo ba tayo sa ating pananampalataya. For 35 years, Jacob doon, sa kanyang talagang actual na testing sa kanyang pagiging makasalanan, tinanong siya anong pangalan. Hindi nagbago si Jacob. Ang sabi niya, Jacob. Na time na yon nakakahiya yung Jacob sapagkat doon nakikilala ang kanyang pagkatao. Pero tinapat pa rin niya sa Panginoon Jacob na may pagpapakumbaba. At nakita ito ng anghel na ang sabi, simula ngayon, hindi na Jacob tatawag sa iyo kundi Israel sapagkat nakipaglaban ka sa Diyos at sa tao at nagtagumpay. Totoo naman talaga. Doon moment na yun, talagang nakipagbuno siya sa Panginoon na hindi siya bibitiw hanggat hindi siya binasbasan. At nakipagbuno rin siya sa loob ng 35 years sa kanyang tiyuhin na silaban na hindi siya gumanti, kundi pagpapakababa. Nanalo talaga siya sa kanyang humility. Ngayon, nanalo naman siya sa kanyang prayer. Nakipaglaban siya sa Diyos at sa... So, ipapagkaloob ni Kristo sa atin, ikalawa, ang pangangailangan, binasbasan siya. Nung una,
inalam ni Kristo o inalam ni Kristo yung kanyang pagbabago. Inalam ng Diyos. Ngayon naman, ipinagpagkaloob ng Diyos ang kanyang pangangailangan. Verse 29, siya tinanong ni Jacob, hinihiling ko sa iyo, sabihin mo sa akin ang iyong pangalan. At kanyang sinabi, bakit ipinatanong mo ang aking pangalan? At siya'y binasbasan doon. Ginagawa ba natin ito? Panginoon, sino kayo? Kung ikaw na ay talagang marubdob, punong-puno ng panampalataya, nagtatanong ka kung sino ang pangalan ng Diyos, meaning to say, naghahangad kang makilala pa ng lubusan ang Panginoon. Yun hangarin ni Jacob, gusto niyang makilala ang Panginoon. Sa kabila ng kanyang naging kasalanan at sa kabila ng kanyang personal na pagkikipagbuno sa Diyos, gusto niyang makilala, lumago pa siya sa kaalaman tungkol sa Diyos. Kaya naman, ibinigay ng Panginoon ang kanyang needs dahil puso ni Jacob gusto niyang makilala ang Panginoon. Hindi ibig sabihin na tayo'y matagumpay na sa buhay, kumikita na tayo, yumayaman na tayo, umasenso na tayo, eh hindi natin kailangan kilalanin ng Panginoon nang higit pa sa narapa. Dumating tayo sa ating antas ng buhay na ito sapagkat pinagpapala tayo habang nakikilala natin ang Diyos. Ang ating pagpapala hindi batay sa pagpapala ng sanlibutan na may karumihan, may kasalanan, may pandaraya. Ang ating pagpapala ay basbas ng Diyos simula nung tayo po'y makakilala sa Kanya nung tayo maligtas. Kaya hindi ibig sabihin asinsado na tayo, titigil na tayo sa ating layuning makilala pang Panginoon. Dapat maging tulad tayo kay Jacob. At ikatlo, pagdating di sa panalangin, tignan natin ang matututunan nating leksyon sa panalangin. Dito kay Jacob, sa verse 30 hanggang 32, tinawag ni Jacob ang pangalan na lugar na yon sa Piniel na sinasabi, sapagkat nakita ko ang Diyos sa harapan at naligtas ang aking buhay. See? Nakita niya ang Diyos, kaya siya naligtas. When in terms sa ating buhay, simula nung makita natin ang Diyos, tayo'y naligtas ngayon sa kasalukuyan. Kaya, very memorable kay Jacob yung time na yon, yung place na yon, yung circumstance na yon. At alam natin, very memorable sa atin ang church sapagkat ito ang lugar na tayo kinatagpo. Ito ang lugar na nakikilala natin ng Diyos. Napakalaga na lagi tayong lumago sa loob ng iglesia. Kaya nga, tinawag niyang Peniel. Bakit? Sapagkat nakita niya ang Diyos at hindi siya namatay, kundi siya ay nabuhay. Kaya tawagin din natin ang iglesia, the house of God, sapagkat dito tayo binuhay ng Diyos at pinagpala ng Diyos. Tinugon ang ating buhay. Kaya dalawa rito sa buhay natin, si Kristo ang nagpaparangal sa kanyang biyaya. Dapat nating parangalan ng Diyos. Dapat natin siyang higit pang kilalanin, higit pang katagpuin sa mga pagtitipon. Katulad ngayon, nakakalungkot, iilan lang tayo. Ilang piraso lang tayo. Marami na ang hindi nagpapalaga sa pagtitipon ng lugar na itinakda ng Diyos. Gayong ito yung lugar kung saan tayo kinilala, tinagpo, iniligtas, pinatawad at pinagpapala sa ating mga hanap buhay. Huwag tayong tumigil sa pagkilala sa Diyos pagdating sa ating buhay. Bigyan natin ng pangalan, parangalan natin ang pangalan ng Diyos sa lugar, sa time kung saan tayo kinatagpo. At dapat ibigay natin ang tamang papuri sa Kanya. Verse 31 to 32, ganito ang sabi, sinikatan siya ng araw nang siya'y dumaraan sa Peniel at siya'y papilay-pilay dahil sa kanyang hita. Masakit. Talagang ito ay nanginginig katawan ni Jacob dahil doon. Pero mapapansin natin, hindi sinulat dito ni Moises na siya nagreklamo kundi may kagalakan.
Dahil dito hanggang ngayon ay hindi kumakain ang mga anak ni Israel ng lipid ng balakang na nasa kasukasuan ng hita, sapagkat dito hinampas ng taong nakipagbuno ang kasukasuan ng hita ni Jacob sa lipid ng balakang. Simula noon, nirerespeto ng buong Israel ang lugar na yon na pinangalanan ni Jacob na Peniel, sapagkat kinatagpo si Jacob. At doon din nagsimula ang pagiging mapagpakumbaba ni Jacob. Hindi na ang kanyang pangalan Jacob ngayon, no longer, kundi Israel, Prince of God. Isang humble, isang mapagpakumbaba, isang totoong mananampalataya. Mga kapatid, dapat lang maparangalan ng Diyos sa kanyang biyaya sa lugar kung saan tayo kinatagpo. At dapat lamang na ibigay natin ang papuri sa Diyos. Siya ang dapat mataas, hindi ang ating sarili. Kaya si Jacob, pipilay-pilay siya, inamin niya na siya'y isang tao lamang makasalanan, ngunit pinagpala ng Diyos. Mababang mababa siya, hindi niya ito ipinagmamalag sa tao, kundi kanya itong ikinahiya dahil ito'y bunga ng kanyang nakaraan, ngunit napupurihan ang Diyos sa kanyang buhay. Alam natin, may mga instante sa buhay natin na inaalisan tayo ng lakas sa ating mga sarili. Inaalisan tayo ng litid ng kayamanan, inaalisan tayo ng litid ng ating karunungan upang ang kapurihan ay malipat sa Diyos at hindi sa ating sarili. At sana ito ay makita rin ng ating pamilya. Yun ang lugar na ang tatay ko'y nabago. Kaya irerespeto ko yun. Hindi ko kakainin ng litid, lakas ng aking tatay, hindi yun, kundi yung kababaan ng tatay ko ang dapat kong ipamuhay dahil kinatagpo siya ng Panginoon. Inaalisan tayo at binababa tayo ng Diyos. Pero alam natin, from that time on, sa buhay ni Jacob, ang Diyos ay sumasa kanya sa lahat ng bagay kasamang gumagawa para sa kanyang ikibubuti. So ano pong dapat nating matutunan o isagawa sa buhay natin? Application. Kanina lessons yung ating tinalakay, tatlong lesson. Ngayon naman, application. Una, yung mga pagpapalang tinanggap natin mula sa Diyos, kailangan pa nating higit pang mag-submit sa Kanya. Hindi tayo dapat tumayo na magsasubmit ang ibang tao sa atin dahil tayo asenso na, mayaman na, umarunong na. Kundi yung ating pagpapalang ito, dapat pa nating higit na ipagpasakop sa Panginoon. Apart from you, Lord, we are nothing. Kaya Lord, hayaan niyong gamitin ko para sa inyo ang pagpapalang tinanggap ko mula sa inyo. Kinakatagpo tayo ng Diyos sa iba't ibang paraan. Kilala natin lahat ang leksyon na ito. Maaring may karamdaman tayo, pero hindi tayo natututo, hindi natin nakikita ang Diyos. Maaring pipilay-pilay tayo sa ating problema, sa ating kawalan, sa ating karamdaman, pero hindi pa rin natin napaparangalan ng Diyos. Lumakad dito si Jacob sa buong buhay niya na pilay, ngunit siya'y laging nasa harapan ng Panginoon. Hindi niya ginagamilan pagsad ng kanyang tid sa balakang. Sana huwag ding gawing dahilan ang anumang nangyari, kundi kunin natin ang likod. Muhin na. Dalawa, kaligtasan ng ating pamilya. Tulad ni Jacob, sinefty niya ang kanyang family dahil gusto niyang makipag-isa na makipagtagpo sa Diyos. Kaya ang kaligtasan ng ating pamilya na nakay Kristo, bunga yan ng iyong pananampalataya. Susunod ba ang iyong mga anak kung hindi ka nakitaan ng iyong pananampalataya? Subalit, kailangan gawin lahat ng nararapat. Makipagtagpo pa rin tayo sa personal prayer natin sa Panginoon. Asahan natin, sa ating prayer, kakatagpuin ka ni Jesus.
susubukan ka ni Jesus. Hanggang saan? Tanda natin palagi na tayo nabubuhay bilang Kristiyano sa kahinaan at hindi sa kayabangan. Hayaan natin ang Diyos ang mabigyan ng papuri sa kanyang biyaya at ang Diyos ang siyang mabigyan ng papuri sa ating buhay. Kilala natin ang Diyos sa ating mga pagpapalang natatanggap. At huwag na natin gawin ang inalis ng Diyos sa atin. Manatili tayong mahina. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa iyo pong mga salita ngayon. Muli, salamat po na kami inyong pinangaralan bilang isang ama at itinutuwid sa aming pong mga pagkakamali. Minsan, tumatayo kaming kampante dahil kami po ay na magandang kalusugan. At minsan naman nagpapabaya kami dahil hindi magandang aming kalusugan. Ngunit alam namin lahat ng ito ay ginagamit ninyo upang subukan ang aming pananampalataya at kinakatagpo nyo kami sa aming mga personal panalangin. Nawa katagpuin nyo rin po kami sa aming pong corporate prayer ngayong gabi para po sa aming mga kapatid na hindi namin kapiling ngayon, lalo na sa pagdating ng araw ng pagsamba. In Jesus' name we pray. Amen.